Magandang araw mga kayanita! Muli po nating balikan ang part 20 ng ating kwento na pinamagatang Heartache. Pero bago po tayo magpatuloy, ay pakilike po ng ating video at pakiclick na rin po ng subscribe button. Ganun din po ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Ibinalita agad ni Emily sa kanyang kapatid ang tungkol sa pagpayag niya sa alok na kasal ni Ronald. Hindi niya maitago ang saya at katuwaan sa boses. She was really overwhelmed by the feeling of being engaged to Ronald. Oo, nabigla siya sa proposal ng binata. Hindi siya handa na sa gabing iyon din magpo-propose ng kasal ang nobyo. Ngunit tinanggap pa rin niya ang alok nito. Ni hindi na siya nakaramdam ng pag-aalinlangan na tanggapin ang alok nito. Talaga, Emily? Inano ka na niya ng kasal? Masayang sabi ng Ate Lizelle niya. Yes, ate. Inalok na niya ako. Sagot ni Emily. Anong nararamdaman mo? Tanong ng ate niya. Siyempre, masaya. Ano pa bang ibang mararamdaman ko? Sabing muli ni Emily. Mahinang tumawa si Ate Lizelle. Oo nga no? Wika nito. Yes, I'm really happy. And there's no doubt about that. Wika naman ni Emily. Halata nga Emily. Ikaw ba naman ang magkaroon ng gwapo at machong future husband? Ewan ko pa naman kung hindi ka maging masaya. Sabi muli ng Ate Lizelle niya. Napangiti si Emily at tila nangangarap na tumitig sa kisame habang kausap pa rin ang kapatid sa cellphone niya. Marami pa silang pinag-usapan. Pero maya-maya ay nagpaalam na rin ang kanyang ate. Kailangan na rin kasi nitong mag-lunch. Ipinatong ni Emily ang cellphone sa tabi ng kama at pumunta na sa banyo. Kailangan na niyang maligo dahil makikita pa sila ni Ronald ngayon. Hindi pa siya nakakatungtong sa loob ng banyo nang may kumatok sa pinto. Bigla siyang napangiti. Siguradong si Ronald iyon. Nakasuot na siya ng tuwalya nang pagbuksan si Ronald. Mali, hindi pala si Ronald ang dumating, kundi ang kapatid nitong si Rico. Agad na nakaramdam siya ng kaba nang makita ang binata. Anong ginagawa mo rito? Gulat na tanong ni Emily. Hi babe, imbes ay sagot ni Rico. Napalunok si Emily. Ano ba ang ginagawa ng binatang ito sa bahay niya? Rico, anong ginagawa mo rito? Muling tanong niya. Binibisita ka lang naman. Titig na titig na sabi ni Rico sa kanya. Naalaala niya, nakatuwalya nga lang pala siya. Tinakpan niya ang sarili at napaurong. Wrong move. Dahil nabigyan niya ng pagkakataon ng lalaki na makapasok sa loob ng bahay. Namilog ang mga mata niya nang ma-realize iyon. Rico, umalis ka na. Utos ni Emily. Bakit ako aalis? Kararating ko nga lang, hindi ba? Sabi ni Rico. Basta, umalis ka na. Baka maabutan ka pa ni Ronald dito. Sabi ni Emily. So, ano ngayon? Kung maabutan ako ni Ronald dito, wala naman tayong ginagawang kababalaghan, hindi ba? Walang kakabakabang, sabi ni Rico. Napasinghap si Emily nang eskandaloso nitong tinignan ang katawan niya pababa. May naglalarong malademonyong ngiti sa mga labi ni Rico. Dahilan upang panindigan siya ng balahibo. Napaurong siya nang humakbang ito palapit. Ano ang ginagawa mo? May kabang sabi ni Emily. Lumalapit. Ano ba ang nakikita mo?
Walang gatol na sagot ni Rico. Huwag kang lumapit sa akin! Sigaw ni Emily. Ngunit nagpatuloy ito sa paglapit sa kanya. Naramdaman niya ang paglapat ng likod niya sa dingding. Ano ba ang ikinatatakot mo, babe? I'm just visiting you. Wala namang masama, hindi ba? Sabi muli ni Rico. Anong walang masama? I am the girlfriend of your brother. Tapos pumunta ka pa rito para i-flirt ako at tawag-tawaging babe. Sino ang hindi matatakot sa'yo? Paano kung gahasain mo ako, ha? Galit na sabi ni Emily. Ang lakas ng tawa ng binata. Iyan ba talaga ang iniisip mo? Oo, malakas na sagot niya. Ang sama naman pala ng pagkakakilala mo sa akin, sabi ng binata na akala mo ay nagtatampo pa. Lumayo na si Rico sa kanya. Hindi ko alam na ganyan ka mag-isip, Emily. Sa tingin mo, nasa vocabulary ko ba ang rape? Sabi ni Rico. Napatitig siya sa binata. Kung tutuusin, ay wala nga sa mukha nito na gagawin ang bagay na iyon. Unang-una, napakagwapo ng binata para manamantala ng isang babae. Walang-wala sa mukha ni Rico ang bagay na iyon. Baka nga ito pa ang mapagsamantalahan. Ikalawa, sigurado naman na marami ang naghahabol sa lalaking ito. Mga babaeng naghihintay lang na mapansin ito. Pero kung ganoon, bakit sa kanya pa ito nagpapapansin? She was already taken. Hindi na dapat yun sa kanya nagpapalipad hangin. Okay, ano ba talaga ang ipinunta mo rito? Tanong ni Emily. Sasabihin ko lang ang ipinunta ko rito kung magbibihis ka muna. Ayaw mo naman sigurong madimonyo ako bigla. At kung ano pa ang magawa ko sa'yo, hindi ba? Sabi ni Rico. Mabilis pa sa alas 4 na pumasok si Emily sa kanyang kwarto at mabilis na nagbihis. She did not want to tempt him. Wala rin naman siyang planong akitin ng binata. Engaged na kaya siya? Pagkalabas ni Emily, ay nakita niyang nakaupo si Rico sa sofa at parang may hawak na picture. Napakunot noon siyang lumapit sa binata. So, ano talaga ang pinunta mo rito? Pagmasdan mo yan, sabi ni Rico. May iniabot si Rico na litrato kay Emily. Natigilan siya nang makita ang larawan. Si Ronald ang nandoon, kasama ang isang babae na kahawig niya. Oo, kahawig niya ang babae. Pero sa unang tingin, mukhang siya ang naroon, kahit hindi. Pamilyar sa kanya ang mukha ng babaeng nasa picture. Sino yung babaeng iyan? Tanong ni Emily, sabay tingin kay Rico. That woman is Glacy, sagot nito. Tumango si Emily. Tinitigan ulit niya ang picture. Kung hindi siya nagkakamali, ang babaeng kanyang nakikita ay ang modelong madalas niyang makita sa magazines. Iyon ang babaeng nakita nila sa mall. Noong namimili sila ni Ronald ng panregalo ay Ate Lizelle niya. Iyon ang babaeng tinitigan pa ng kanyang nobyo. Parang may isang bagay na luminaw sa kanya. Ex niya ito, hindi ba? Tanong ni Emily. Tumingin siya kay Rico. Tumango naman ito. Ex namin, sagot nito. Namin? Takang tanong niya. Yes, pareho naming naging girlfriend si Glacy, sabi ni Rico. As in, sabay? Tanong pa ni Emily. Exactly, sabi muli ni Rico. Napasinghap siya. Hindi niya alam ang unang sasabihin. Tumingin ulit siya sa larawan. Halos hindi makapaniwala. Sabay na naging girlfriend ng dalawang magkapatid ang babae, sabi ng isang bahagi ng isip niya. Oh my God! Nagtakip siya ng bibig. You look stunned, sabi ni Rico. Sinong hindi?
Sa bagay, ngayon mo lang nalaman ang tungkol dyan, diba? Ronald, never mentioned that to you, right? Tumango siya. Dahil natatakot siya na malaman mo na kaya kaniya nagustuhan ay dahil kahawig ka ng minahal na iyang babae at minamahal pa rin hanggang ngayon, sabi pa ni Rico. What? Gulat na sabi ni Emily. You heard me, Emily. Mahal pa rin niya ang babaeng iyan hanggang ngayon. Kaya nga ganoon pa rin kalaki ang galit niya sa akin. Dahil ako ang mas pinili ni Glesi dati. Mas pinili ako ng babaeng iyon kaysa sa kanya. Hindi naman nakakapagtaka iyon, hindi ba? Mas gwapo ako kay Ronald at mas lapitin pa ng mga babae. Ang yabang mo, sabi naman ni Emily. Yes, but that's the truth, sabi muli ni Rico. Hindi ako naniniwala sa iyo, sabi muli ni Emily sa binata. Nagwapo ako? Tanong nito. Namahal pa rin ni Ronald ang babaeng iyan. Dahil kung mahal pa rin niya si Glesi, hindi niya ako aalukin ng kasal. Nalukan niya ng kasal? Malakas na tumawa si Rico. Parang nainsulto siya. At bakit hindi? Tanong niya. Emily, that guy only proposed marriage to you because he's so afraid that I might steal you from him. Iyon ang dahilan. Kaya gusto ko agad niyang pakasalan. Not because he loves you, but because he wants to win this time. Sabi ni Rico. Ano ba ang ibig mong sabihin? Naguguluhan na tanong niya dito. Alam niya na gusto kita. At alam niya na may pag-asa akong maangkin ka. Kaya gusto na agad niyang pakasalan ka. Hindi mo pa rin ba naiintindihan, Emily? Nakigitan ni Ronald sa'yo si Glesi. Kaya ka niya gusto. Muli ay sabi ni Rico. Kung nagkataon na hindi mo kahawig si Glesi, sa tingin mo ba magugustuhan ka niya? Hindi. Because she's still in love with Glesi. At hanggang ngayon ay hindi pa rin niya matanggap na nagkahiwalay silang dalawa. Kaya sa'yo niya ibinubuhos ang lahat ng pagmamahal niya para kay Glesi. Patuloy pa rin sabi ni Rico. Napanganga si Emily. Parang ayaw rumihistro sa isip niya ang mga pinagsasasabi ng binata. Tumayo si Rico. Why not ask Ronald? Siya ang higit na nakakaalam ng bagay na iyon. At baka sakaling kapag sa kanya na nanggaling ang katotohanan, ay maniwala ka na Emily, sabi ng binata. Lumabas na ng pinto si Rico. Naiwan kay Emily ang litrato ni Ronald at Glesi. Sa picture ay masayang nakaakbay si Ronald sa babae. He looked like he was so in love with the woman. At ganoon din ang itsura ng babae. They looked so in love at each other. Parang nag-echo muli ang mga sinabi sa kanya ni Rico. Naramdaman niya ang pagtutubig ng mga mata. Parang may katotohanan ang sinabi ng binata. Ayaw niyang maniwala, ngunit malakas ang pakiramdam niya na maaaring tama ang sinabi nito. Naalaala ni Emily ang reaksyon ni Ronald nang makita si Glesi sa department store. May galit at hinanakit sa mga mata ng nobyo. Parang nabubuhay pa rin ito sa nakaraan. Hindi niya alam noon na ang babaeng iyon ay may kaugnayan sa kanakaraan ni Ronald. Kaya hindi na lang niya pinagtuunan iyon ng pansin. Ngunit ngayon, na narinig na niya mula kay Rico ang tungkol kay Glesi, parang may bagay na nabigyang linaw sa kanya. Kaya pala ganoon na lamang ang pagiging obsessed sa kanya ni Ronald. Kaya pala, may pinaghuhugutan ang pagiging siloso nito. Now, she understood the reason he was like that. Pero kailangan pa rin niyang kumprontahin ang nobyo. Honey, is there something wrong? Kanina ko pa napapansin na tahimik ka, tanong ni Ronald. Tumingin siya sa nobyo nang marinig ang tanong nito. Katatapos lang nilang manood ng sine.
Ngayon ay nasa isang coffee shop sila kung saan sila nagkakape. Magkaharap silang dalawa. Tama ang binata. Kanina pa siya tahimik. Kanina pa siya nag-iisip ng mga bagay-bagay na may kinalaman sa nobyo, sa kapatid nito at sa ex-girlfriend ng dalawa. Hindi niya mapigil ang mag-isip kahit na pinipilit niyang maging masaya. She was trying to look happy pero parang hindi effective sa sitwasyon niya ngayon. Sa totoo lang ay apektado siya. Sobra siyang apektado kahit wala naman siyang confirmation na naririnig mula sa nobyo. Siguro ay dahil malakas ang pakiramdam niya at iyon ay tila nagsasabi sa kanya na may bahid ng katotohanan ang mga sinabi ni Rico. Wala. May iniisip lang ako. Pagdadahilan niya. Tungkol saan naman? Usisa ni Ronald. Huwag mo nang alamin. Hindi naman importante. Pilit ang humiti si Emily. Okay. Sabi mo eh. Teka. Nagandahan ka ba sa pinanood natin kanina? Ang ganda, di ba? Tanong ni Ronald. Anong... Oo. Maganda nga. Sabi ni Emily. Siya ang pumili ng panonoorin nila. Pero dahil sa laging usapan nila ni Rico kanina, ay halos hindi niya naintindihan kung ano ang itinatakbo ng kwento ng pelikula. Hindi sinasadya na napatingin si Emily sa entrance ng coffee shop na kinaroroonan nila. Nakita tuloy niya ang pagpasok ng isang matangkad at magandang babae. The beautiful woman was no other than Glessie. Ito ang babaeng nasa picture na ibinigay sa kanya ni Rico. Ang babaeng di umano ay sabay na naging girlfriend ni Ronald at Rico. At ang babaeng nakita nila ni Ronald sa department store. Ang liit nga naman ng mundo. Ito ang isa sa laman ng isip ni Emily na gumugulo sa kanya. At eksaktong naroon pa ang dalaga sa lugar na kinaroroonan nilang dalawa ni Ronald. Napatingin din ito sa tinitingnan niya. Sa reaksyon naman ng binata, natuon ang atensyon ni Emily. Nakita niyang natigilan ang nobyo at binalot ang emosyong hindi niya mapangalanan ang gwapong mukha nito. Parang may bumikik sa lalamunan niya habang pinagmamasdan ang mukha ni Ronald. Masasabi niya na apektado ito na muling makita ang dating nobya. She could see it in his eyes. Napatingin sa gawin nila si Glessie at nakita nitong nakatingin si Ronald. Unang lumarawan sa magandang mukha ng dalaga ang gulat. Gulat na muling makita si Ronald. She could tell because of her reaction. Tinanggal ni Ronald ang tingin kay Glessie at kay Emily ulit ito humarap. Humiti ang nobyo sa kanya, but she knew it was a fake smile. Pinipilit lang nitong umiti. Tara na, honey. Pagkuwan ay sabi ni Ronald. Ang biglang pagyayaya ni Ronald na umalis na sila sa coffee shop ang nagpalakas ng kutob ni Emily na apektado pa rin ang binata sa dating nobya. Ngunit hindi niya kinumpranta ang nobyo tungkol sa bagay na iyon. Gusto kasi niya na ito ang mag-open tungkol sa nakaraan ni Ronald. Pero labigo siyang may marinig sa nobyo. Naging tikom ang bibig nito sa nangyari. Lumipas ang mga araw na hindi na lang binanggit ni Emily sa nobyo kung ano ang nalaman niya. Ayaw niya kasing ungkatin ang bagay na iyon nang basta-basta. Baka pagmulan pa iyon nang hindi pagkakaunawaan sa pagitan nila ni Ronald. Ngunit lihim niyang inoobserbahan ang kilos ng nobyo. Wala naman siyang ibang napapansin sa binata. Bukod sa minsan, ay tila may malalim itong iniisip. Gustong-gusto na niyang tanungin si Ronald kung ano ang laman ng isip nito. Ngunit, may pumipigil sa kanya na magtanong. Ang takot na kapag sinabi ni Ronald na mahal pa rin ito si Glessie at totoo ang mga sinabi ni Rico. Iyon
ang pumipigil kay Emily. Paano kung totoo nga ang sinasabi ni Rico? Paano kung totoong mahal pa rin ni Ronald si Glessy? At kaya lang siya nagustuhan ay dahil kahawig niya ang huli. Iyon ang labis na kinatatakutan niya. Tinitigan ni Emily ang mga bulaklak sa harap niya. Nakakasiguro siya, galing na naman iyon kay Rico. Sino pa ba ang magpapadala niyon sa kanya? Maliban sa binata. Nasa bahay siya ngayon. Weekend, kaya walang pasok sa opisina. Naglilinis siya ng bahay nang may kumatok. Walang tao nang magbukas siya ng pinto. Ngunit may flowers naman sa lapag. Tumingin siya sa labas. Nahagip ng tingin niya ang kotse ni Rico. Isang beses pa lang niyang nakita ang kotse ng binata. Ngunit tanda na niya ang kulay at disenyo niyon. Alam mong hindi mo na kailangang gawin iyon. Nangyari na ang gusto mong mangyari. Hindi ba? Sabi ni Ronald. Ronald naman. Muli ay sabi ni Glessy. Umalis ka na, Glessy. I have many things to work on. I don't have time for you. Sabi muli ni Ronald. Pakinggan mo naman ako, Ronald. Pagsusumamo ni Glessy. Hindi mo ba naririnig ang sinabi ko, Glessy? Napatungo ang dalaga. May luhang dumaloy sa kabilang pisingin nito. Okay, kung ayaw mo akong kausapin ngayon, I'm willing to wait for you to talk to me. Gusto ko lang makausap ka. Pangungulit pa rin ni Glessy. Para saan pa? Sabi naman ni Ronald. Para makahingi ako ng tawad sa'yo, Ronald. Sabi ni Glessy. Don't you think it's too late for that? The damage has been done. So, I'm asking you, leave. Utos ni Ronald. Tumango si Glessy. Tumutulo ang luha. Walang emosyon na tiningnan lang ni Ronald ang papalayong dalaga. Isinara niya ulit ang pinto. Bigla, hindi alam ni Ronald kung ano na ang dapat niyang gawin. Biglang-bigla ang pagbisita ng babae. Ni hindi niya napaghandaan na ito pa ang muling lalapit sa kanya. He did not expect that. Glessy, that was the name of the woman who just played with his feelings. The name of the woman who used him for her benefit. Iyon din ang pangalan ng babaeng pinag-agawa nilang magkapatid. But unfortunately, kapatid niya ang pinili nito. Iyon din ang naging dahilan kaya sila nagkasirang magkapatid. He would not forget everything about her because everything that she did was memorable. Paano bang hindi? Sinira nito ang magandang pagsasamahan nilang magkapatid para lang sa pangarap na makapasok sa mundo ng pagmumodelo. Tinuhog silang magkapatid ng babae para lang sa pangarap na makilala at sumikat. Una niya itong naging nobya, ngunit sekreto lang. Pumayag si Ronald na maging sekreto lang muna ang relasyon nila at tulungan ito na makapasok sa pagmumodelo. Modelo na rin siya ng mga panahong iyon. At maganda na ang karera, kaya nagawa niyang matulungan ang nobya na makapagmodelo rin tulad niya. Pero ang hindi alam ni Ronald ay nagkaroon na rin ito ng relasyon sa kanyang kapatid. Nalaman niya iyon dahil sinabi sa kanya mismo ni Rico na nobya na nito si Glessy. At first, he was shocked by the news. Kaya hindi agad siya nakapag-react. And then, hindi siya nakapag-isip agad. Nasabi rin niya na girlfriend niya si Glessy, but secretly. Noong una, ay tinatawanan lang siya ng kapatid. Pero seryosong seryoso ang mukha niya. Are you serious? Tanong ni Rico. Yes, she's my girlfriend, bro. Kaya papaano magiging girlfriend mo siya? Binibiro mo lang ba ako? Alam mo nang may relasyon kami ni Glessy. Kaya mo nasabi yan. Sabi ni Ronald. No, bro. Hindi ba ako ang dapat magtanong? Kung binibiro mo lang ako,
Glessy is my girl, not yours, Ronald. Sabi pa ni Rico. No, Rico. She's mine. Mas una siyang naging akin. Sabi muli ni Ronald. Nauwi sa alitan ang pag-uusap nilang magkapatid. Hindi naniwala sa kanya si Rico na girlfriend niya rin si Glessy. At hindi rin matanggap ni Ronald na kahati niya ang kapatid. Kung hindi pa sila inawat ng kanilang ina, ay hindi matitigil ang pagsasagutan nila. Baka nga, nagkasakitan pa sila dahil sa init ng tensyon na namayani sa pagitan nila. Pero sa pangalawang pag-uusap nila, ay tuluyan na silang nagkasakitan. At ang pumigil sa kanila ay si Glessy mismo. Please, tumigil na kayo. Ronald, tumigil ka na. Sabi ni Glessy. Bakit? Bakit hindi mo sabihin sa kanya na ako talaga ang mahal mo? Na ako talaga ang boyfriend mo? Hindi ba? Glessy, bakit hindi ka makapagsalita? Naghihinanakit na sabi ni Ronald. Ronald, sabi ulit ni Glessy. Sumabat si Rico. Ronald, stop it! Huwag mong ipagpilitan ang bagay na hindi sa'yo. Ikaw ang tumigil, Rico. Mas nauna ko sa'yo kay Glessy. Matagal ko na siyang kilala bago mo pa siya nakita. Galit na sigaw ni Ronald. Stop! Please! Please! Stop, Ronald! Hinawakan pa siya ng dalaga sa dibdib at saka itinulak. Napatitig siya sa magandang mukha nito. Glessy? Sabi ni Ronald. Ronald, tumigil ka na. Oo, boyfriend ko na si Rico. Pagtatapat ni Glessy. Paano tayo? Tanong ni Ronald. Wala namang tayo, Ronald. What we had was just an experimental relationship. Yun lang ang nangyari sa ating dalawa. Sabi ni Glessy. Anong sinabi mo? Naningkit ang matang sabi ni Ronald. You heard my girlfriend, Ronald. Wala kayong relasyon. At kung meron man, ay tapos na kayo ngayon din. Dahil akin na siya. Huwag mo na kaming guluhin pa. Mariing sabi naman ni Rico. Tinanggap ni Ronald ang sinabi ni Rico. Tinanggap niya na mas pinili ng dalaga si Rico. Tinanggap niya na ginamit lang siya nito noong mga panahon na iyon. Pero ang kapalit naman niyon ay hindi na muling naayos ang gusot sa pagitan nila ni Rico. Tuwing makikita sila, ay lagi nilang nauuwi sa pagtatalo. Kulang na lang ay magsuntukan sila. Nalaman din ni Ronald na nakapag-break na rin si Glessy kay Rico. Hinayaan na niya ang dalawa. Wala na siyang pakialam. Pero hindi pala. May pakialam pa rin siya. Hindi kay Glessy, kundi sa relasyon nilang magkapatid. Hindi na sila magkasundo ngayon tulad ng dati. Hindi na bumalik ang magandang relasyon nila. Dati-rati, sabay pa silang naglalaro ni Rico ng basketball. Sabay na tumatakbo sa mga marathon. Napabuntong hininga si Ronald. Hindi na nga yata maibabalik pa ang dati nilang samahan. Dahil kahit ayaw man niyang tanggapin, talagang may lamat na ang relasyon nila. Tama nga naman. Kahit nabuuin mo ang pirapereso ng nabasag na salamin, may lamat ka pa rin makikita at hindi na mawawala ang lamat na iyon. Pero huli na ba para magpatawad siya? Ano ba sa salitang tumigil ka na ang hindi mo maintindihan? Rico, bakit ba ang kulit mo? Bakit pa pinipilit mo pa rin ang sarili mo kahit na sinabi ko ng ayaw ko? Sabi ni Emily. Nginitian lang na matamis ni Rico si Emily. Gusto kita at gusto kong gustuhin mo rin ako. Walang kagatol-gatol na sabi ni Rico. Muntik nang malaglag ang panga ni Emily sa sinabi ng binata. Ang kapal din naman ng mukha mo, ano? Alam mo may relasyon na kami ng kapatid mo. Bakit ba ako pa rin ang napili mong gustuhin? Tanong ni Emily. Bakit? Napipili ba ng puso ang gusto nitong gustuhin? Sagot ni Rico. Alam mo, Rico, ang corny mo. Umalis ka na nga. Pabuy niya sa binata.
Tumalikod na siya sa binata at pumasok sa loob ng bahay. Ngunit pinakalimutan si Emily, kaya binalikan ulit niya si Rico. "Bakit ka bumalik? Namiss mo na agad ako?" Nanguutong sabi ni Rico. "Hindi. Iyon na iyang flowers mo." Padabog na ibinigay ni Emily ang mga bulaklak na galing sa binata. "Huwag ka na magpapakita ulit sa akin, Rico. Huwag mo na rin akong itetext dahil magpapalit ako ng number. Maawa ka naman sa sarili mo. Pilit mo kinukuha ang bagay na nasa iba na. Mabuti sana kung gusto ka. Pero hindi. Hinding-hindi ako papatol sa tulad mo." Mariing sabi ni Emily. Nawala ang pilyong ngiti ni Rico. Hindi na hinintay ni Emily na magsalita pa ang binata. Iniwan na niya ito. Inakala ni Emily na ang pagtanggi kay Rico ang magpapatigil sa binata upang magpadala ng bulaklak, mag-text at pumunta sa bahay niya. Pero hindi. Hindi siya tinigilan ng binata. Patuloy pa rin si Rico sa paggawa ng mga bagay na iyon. Kahit anong pagkatabi pa ang gawin niya. Nagsisimula nang matakot si Emily sa mga pinagagagawa nito. Kahit na nagpalita siya ng number, ay nagawa pa rin malaman ni Rico kung ano ang kasalukuyang ginagamit niya. Nagagawa pa rin siya nitong tawagan, lalo na sa gabi. Kaya ang nangyari, pinapatay niya ang cellphone niya para hindi siya nito matawagan. Kapag tinatanong siya ni Ronald kung bakit patay ang cellphone niya, kapag ito na ang tumatawag, pinapaliwanag na lang niya na empty ang kanyang battery kapag tumatawag ito. Mabuti na lamang at hindi na masyadong nag-usisa si Ronald. Hindi na rin naman siya nag-usisa pa tungkol kay Glessy. Baka sinabi lang ni Rico ang mga bagay na iyon para masira ang relasyon nilang dalawa. Malinaw naman na malaki ang gusto sa kanya ni Rico. Hindi nito gagawin ang mga bagay na ginagawa nito kung hindi talaga siya gusto ng binata. Iyon nga lang, hindi maganda ang ginagawa nito. Because he was trying to destroy her good relationship with Ronald. Napansin ni Emily ang pagiging tahimik ni Ronald ng mga sumunod na araw. She could not help but asked him, "Bakit ang tahimik mo yata?" tanong niya sa binata. Tila hindi narinig ni Ronald ang sinabi niya. Napakunot noo siya. "Ronald," tawag niya. Hindi pa rin siya narinig ng binata. Inilapit ni Emily ang bibig sa tenga nito at nilakasan ang pagtawag. "Ronald!" tawag ulit niya. Mukhang nagulat si Ronald. "Bakit?" tanong ng binata. "Anong bakit? Kanina pa kaya kita kinakausap? Hindi mo ako pinapakinggan. Ano bang iniisip mo?" Umiwas ng tingin si Ronald. "Nothing. Don't mind me," sabi nito. "Anong don't mind me? Eh ang tahi-tahimik mo. Pagod lang siguro ako sa trabaho," sagot ni Ronald. "Nakaka-pressure ba?" tanong ni Emily. "Oo," sagot ng binata. Ang totoo, hindi naman ang trabaho nito ang nakaka-pressure na tinutukoy ni Emily. Si Glessy ang tinutukoy ng binata. Muli kasi nilang nakita ang babae noong minsan nasamahan siya ni Ronald na mag-grocery. Nasa counter ulit sila nang makita si Glessy. At nakita rin sila nito. Ayaw niyang bigyan ng ibang kahulugan ang paraan ng pagtingin ng babae kay Ronald. Parang may gusto pa rin si Glessy kay Ronald. Alam ni Emily kung paano tumingin ang isang babae sa lalaking gusto nito, kaya nasabi niya iyon. Hindi na lang siya umimik. At hindi rin naman umimik si Ronald hanggang sa maihatid na siya sa bahay. Parang nanibago si Emily. Wala yung sweetness ni Ronald sa tuwing inihahatid siya. Wala yung request lagi ng binata sa kanyang bahay matutulog. Wala talaga itong imik. Tila nasa ibang bagay ang isip ng nobyo at wala sa kanya. Nang sumunod na araw, ay hindi na ganoon ang pakikitungo ni Ronald sa kanya. Muli nang nagkaroon ng buhay ang katawang lupa ng binata. Hindi na tahimik
at laging nag-iisip. Pero may isang bagay na napapansin si Emily. Laging hawak ni Ronald ang cellphone at nagtatype ng message kapag nakikita niya. Naisip niya, hindi naman ito pala text at hindi mahilig sa messaging. Kung may kailangan itong kausapin, pagtawag ang ginagawa nito at hindi text. Ronald, tawag niya dito. Ha? Bakit? Sagot ni Ronald. Sino ang ka-text mo? Tanong niya. Nang minsang namamasyal sila sa mall, kanina pa kasi ito text ng text. Hindi naman niya mapagbawalan na mag-text ang binata. Dahil ano ba naman ang pakialam niya? Baka mamaya, mahalaga pala sa nobyo ang ginagawa. Pero bakit pa siya nitong niyayang mamasyal kung may mahalaga naman pala itong aasikasuhin? Dati-rati, kapag magkasama sila, ay nasa kanya ang buong atensyon ni Ronald. Pero sa nararamdaman ni Emily ngayon, ay parang hati ang atensyon ng nobyo sa kanya at sa taong ka-text. Tumingin si Ronald sa kanya pagkatapos ay ibinilsa ang cellphone. Wala honey, just an old friend, sabi ni Ronald. Really? Sino naman iyong old friend na iyan? Bakit hindi mo ako ipakilala sa kanya? Sabi naman ni Emily. Napatitig ang binata sa kanya. Akala yata ni Ronald ay nagbibiro lang siya. Pero seryoso ang anyo ng dalaga. At hindi siya natutuwa sa pinapakita ng nobyo. Kasama siya ni Ronald. Pero may ka-text pa. Ano ba ang gusto nito? Kailangan ko bang sabihin pa sa'yo kung sino iyon, honey? Sabi ni Ronald. Hindi naman. Pero, sabi muli ni Ronald. Wala. Mabuti pa. Umuwi na lang tayo. Sabi ni Emily. Napakunot noo si Ronald. Bakit? Naiinip ka na ba? Tanong ng binata. Hindi naman. Sagot ni Emily. Kung ganoon, bakit gusto mo nang umuwi? Sabi muli ni Ronald. Bakit? Ayaw mo pa bang umuwi? Muli ay sabi ni Emily. Yes, honey. Sagot muli ng binata. Sige, maiwan ka na dito. Uuwi na ako. Seryosong sabi ni Emily. Pumihit siya patalikod kay Ronald at mabilis na naglakad. Naiinis siya sa binata. Hindi naman ito ganoon eh. At never siyang naiinis kapag kasama ang nobyo. Ngayon lang nangyari iyon dahil sa ka-text nito. Ano ba iyan? Para siyang teenager kong umakto. But she could not help it. Naramdaman ni Emily na nasa likuran na niya si Ronald. Honey, wait! Ihahatid na kita! Habol pa nito. No, I can take care of myself. Inis na sagot ni Emily. Yes, I know, you can take care of yourself. Pero ihahatid na kita. Please, huwag ka nang magalit. Pagsusumamo ni Ronald. Tumigil si Emily at hinarap ito. Sige, ikaw na ang maghatid sa akin. Tutal, ikaw rin naman ang nagdala sa akin dito eh. Sabi niya sa binata. Habang nasa sasakyan sila, ay walang imikan ang dalawa. Hanggang sa maihatid ni Ronald si Emily sa bahay nito. Isang Sabado, tumawag si Rico kay Emily. Hindi niya dapat sasagutin, ngunit hindi siya tinigilan ng binata. Nainis na siya, kaya sinagot na niya ito kahit hindi niya gustong gawin. Ano ba? Inis na sabi ni Emily. It's a good thing you answered me at this time, sabi ni Rico. Umangat ang isang kilay ni Emily sa iniasta ni Rico. Excuse me lang ha, pero parang sinabihan na kita na huwag ka nang tumawag sa akin. Inis pa rin sabi ni Emily. Ilang beses pa kayang kailangang ulit-ulitin sa binata na huwag na siyang tatawagan. Kahit yata 1,000 beses na nasabihin niya na huwag siyang tawagan, ay hindi pa rin niya mapigilan si Rico. He seemed irritating her.
Yup. Actually, ilang beses mo nang sinabi ang linyang iyan? Sagot ni Rico. Eh kung ganun naman pala, bakit panay pa rin ang tawag mo? Sadya bang nang iinis ka? At paano mo nalaman ang number ko? Tanong ni Emily. Simple lang. Ikinanong ko sa katrabaho mong bading. Maybe that faggot has a crush on me. Mabilis sumagot kapag tinatanong ko. Sabi muli ni Rico. Ay, Diyos mo nakuha ang number ko? Tanong naman ni Emily. Sino pa bang bading ang kasama mo sa trabaho? Oo nga naman. Si Josh lang. Napapailing si Emily. Ipinahamak na naman siya ng baklitang iyon. Bakit ba ang hilig ikalat nito ang mga bagay tungkol sa kanya? Hindi siguro talaga mapipigilan ang bibig ng baklitang iyon. Napabuntong hininga si Emily. Ano ba ang kailangan mo, Rico? Hindi pa rin ba maliwanag sa iyo ang sinabi ko last time? Sabi ng dalaga. Pinipilit niya ang sarili na huwag sigawan ng binata. Narinig niyang tumawa ito. Bakit ba lagi ka nalang high blood kapag kausap mo ako? Sino naman ang hindi maha-high blood? Sinabi ko na sa'yo na huwag mo na akong tawagan. Hindi ka pa ba titigil? Pagalit na wika ni Emily. Okay, fine. Matagal na akong tumigil. Sagot naman ni Rico. Ay talaga? Hindi halata. Nang-uuyam na sabi ni Emily. Tumawa ulit ito. Alam ko na na wala akong pag-asa sa'yo. I realized, hindi talaga kita makukuha. Pag-amin ng binata. Mabuti naman at marunong ka palang makarealize ano? Sabi naman niya. Yeah, sagot nito. At dapat, ma-realize mo na may mali ka rin ginagawa sa kapatid mo. Because you're trying to steal something away from him. Sabi ni Emily. Are you going to lecture me now? Sabi ni Rico. Eh bakit ka ba tumawag? Tanong niya ulit. Sasabihin ko sa'yo, pero kiss muna. Pili yung sabi ni Rico. Bahala ka na nga. Pakiramdam ni Emily ay sinasagad ng binata ang pasensya niya. Wait, wait! Pigil ni Rico. Ano? Inis na tanong niya. Ipapaalam ko lang naman sa'yo na nakikita ko si Ronald ngayon, sabi ng binata. Really? Nasa Cebu ka rin ngayon? Tanong ni Emily. Nagpaalam kahapon ang nobyo niya na may aasikasuhin itong importante sa Cebu. About business yata. She just told him to take care of himself. Yes, sagot ni Rico. Sinabi na, huwag mo akong lokohin dahil alam ko kung nasaan si Ronald. He said, he's in Cebu, right? Sabi ulit ni Rico. Yes, sagot niya sa binata. Nandito rin ako dahil may inaasikaso rin akong mahalagang bagay. What a coincidence. Nandyan ka sa lugar kung saan naroon din si Ronald. That's good. Pero gaano naman kahalaga ang bagay na inaasikaso mo? Sabi muli ni Emily. Nilangkap pa ni Emily ng sarkasmo ang sinabi. Hindi ka naniniwala na nandito ako sa Cebu? Sabi ni Rico. Naniniwala. Pero hindi ako naniniwala na may mahalaga kang ginagawa dyan. Sabi muli ng dalaga. Oh babe, don't you know that I'm a busy person too? Muli ay sabi ni Rico. Umasim ang mukha niya. Please, don't call me babe. Okay, okay. Pero hindi mo ba tatanungin kung anong ginagawa ngayon ni Ronald? Hindi. Because I know he's working hard for our future kids. Sabi ni Emily. Yeah, pero ngayon ay nakikita ko siya. Tumaas ang isang kilay ni Emily. Pinagululo ko talaga siya ng lalaking ito. Kung nakikita mo siya ngayon, care to tell me kung ano ang ginagawa niya?
sabi ni Emily. Ginagawa niya ngayon? Well, he's chatting and laughing with her beloved ex-girlfriend, the ever-beautiful Glessie. Muli ay sabi ni Rico. What did you say? Gulata sabi naman ni Emily. You heard me. Kasama niya ngayon si Glessie. Nasa isang coffee shop sila. And guess what? They look so happy. So sweet, sabi ni Rico. Natahimik si Emily. Inisip niya na gawa-gawa lang ni Rico ang mga sinabi. Paano naman niya malalaman kung totoong nagsasabi nga ng totoo ang binata, di ba? Baka ginagawa lang nito iyon para magalit siya kay Ronald at makipaghiwalay dito. Malamang, may gusto ito sa kanya eh. Pero bakit kailangan pang si Glessie ang pangalang banggitin nito? Pwede namang ibang babae na lang. Nagbibiro ka lang, sabi ni Emily sa kawala ng ibang reaksyon. Hindi naman kasi niya alam kung ano ang gagawin. Hindi rin niya alam kung ano pa ang ibang sasabihin. She was so speechless. Gusto mo ng proof? Wika ni Rico. But it was more like na naghahamon ang binata. Sige, sabi ni Emily. Para malaman talaga ni Emily kung totoo ba ang sinabi ni Rico o hindi. Wait lang, pinutol ni Rico ang tawag. Umupo si Emily sa sofa. Pakiramdam niya ay matutumba siya. Oo, nanlalambot ang mga tuhod niya. Nangihina siya at parang ayaw tanggapin ang utak niya ang sinabi ni Rico. Ano raw? Sina Ronald at Glessie? Nasa isang coffee shop? Sa Cebu? Bakit magkasama mga ito doon? Kahapon, ang paalam sa kanya ni Ronald ay may aasikasuhin ito sa Cebu. Akala niya ay tungkol sa business ang ipinunta ng nobyo doon. Pero ngayon, si Glessie ba ang mahalagang bagay na ipinunta ni Ronald doon? Tanong ng isip niya. Napapikit ang dalaga. Hindi. Hindi maaari. Sabi ng isip niya. Parang ayaw niyang isipin na totoo nga ang sinasabi ni Rico. Parang ayaw niyang isipin na magkasama nga ang dalawa ngayon sa Cebu. Parang ayaw niyang isipin na nag-uusap nga ang mga ito. Nagtatawanan at sweet sa isa't isa. Ayaw niyang isipin na nangyayari nga ang mga iyon. She just cannot take that. She cannot take the pain she was feeling right now. She just cannot. Muling tumunog ang cellphone niya. Message galing kay Rico. At hindi lamang iyon basta message lang. May picture na naka-attach. And the picture just broke her heart. Sina Ronald at Glessie nga ang magkasama. Masaya at nagtatawanan. Hinigpitan ni Emily ang hawak sa kanyang cellphone. Natatakot siya na baka bumagsak iyon dahil sa panginginig ng kanyang kamay. Tumawag si Rico. Did you see the picture? Tila nanloloko pa ang tono ng boses nito. Nanginig siya. Yes, thank you, nasabi na lang niya. Pagkasabi niyon, ay ini-off na niya ang kanyang cellphone. And then, she heard someone crying. Someone whose heart was breaking and in pain. It took a moment to realize that it was her. Siya na pala ang umiiyak. Napasandal si Emily sa dingding ng kanyang kwarto at nanghihinang napaupo. Ang mga luha niya ay patuloy sa pag-agos. Ronald, how could you? Sabi ng isip niya. Natigilan si Ronald sa pagtawa nang makita sa isang sulok ng coffee shop ang bulto ng kapatid niya. Akala niya ay binibiro lang siya ng paningin niya. But it was really Rico. What is it, Ronald? Tanong ni Glessie na siyang kasama niya sa loob ng shop. I just saw my brother,
sabi ni Ronald. Tila na alarma ang mukha ng dalaga. Napaayos ito ng upo. Where is he? Tanong ni Glessie. Hindi alam ni Ronald. Ngunit parang may gumuhit na takot sa mukha ng magandang mukha ni Glessie. Agad din naman iyong nawala. Kaya ipinagwalang bahala na lang niya. Over there. Tumayo siya at nag-excuse kay Glessie. Pumunta si Ronald sa mesa na kinaroroonan ng kapatid. What are you doing here? Walang pasubaling tanong ni Ronald. Gusto niyang malaman kung ano ang ginagawa ni Rico doon. Oh, Ronald, it's so nice to see you here. Wika ni Rico. Ngunit hindi naman talaga ito mukhang nagulat na nakita siya. Ang hitsura nito ay parang alam talaga na naroon siya. Really, bro? But it looks like na alam mo naman na andito ako. Tama ba ako, Rico? Sabi ni Ronald. Gumisi ito. Of course not. Ano ang tingin mo sa akin? Stalker? Hindi nga ba? Nagagamit mo nga yan kay Emily eh. Sabi ulit ni Ronald. Namilog ang mga mata ni Rico. Emily? Oh, speaking of that beautiful gorgeous lady, alam mo bang magkausap lang kami kanina sa phone? Sabi ng binata. Naningkit ang mga mata ni Ronald. Nag-uusap kayo? Sabi nito. Yes, pero bago ko siya makausap, nakatikim muna ako ng ilang rejections. Pinapatayan niya ako ng cellphone. Sagot ni Rico. Siya naman ang napangiti. Walang piho na gagawin iyon ng dalaga. Bagay lang sa'yo iyon. Huwag mo nang subukan na kuhanin ang loob ng girlfriend ko, Rico. Mabibigo ka lang. Mariing sabi ni Ronald. I know, dear brother. Sumuko na ako sa kanya. Mahirap ang umasa at umasa at umasa. Sabi muli ni Rico. Mukhang wala lang naman iyon sa kapatid. Nakangiti pa nga ito. But there was something about his smile that he did not like. Tumangu-tangu si Ronald. Okay, that's good. Mabuti iyong sumuko ka na. Because Emily is not like other girls. Magkakaproblema ka lang kung ipagpapatuloy mo ang ginagawa mo sa nobya ko. Naiintindihan mo? Sabi ni Ronald. I know, but I think ikaw naman ang makakaproblema, Ronald. Sagot ni Rico. Nagsalubong ang kilay niya. What do you mean? Tanong niya sa kapatid. Katatapos lang kaya naming mag-usap. Sabi muli ni Rico. Ni Emily? Tanong ulit ni Ronald. Yes. Ano ba ang pinag-usapan ninyo? Ikaw, sabi ni Rico. At bakit ako ang pinag-uusapan ninyo? Sabi muli ni Ronald. Wala lang. Nabanggit ko lang na nakita kita rito. At sinabi ko rin na kasama mo si Glessie. Anyway, alam mo bang alam na ni Emily ang tungkol sa nakaraan nating tatlo ni na Glessie? Nabanggit ko na sa kanya iyon. Sabi ni Rico. Marahasan na hugot ni Ronald ang hininga. What did you say? Nasabi ko rin sa kanya, nakahawig niya si Glessie. Sabi ulit ni Rico. May palagay si Ronald na bigla siyang namutla dahil sa sinabi ng kapatid. Dinagundong ng kaba ang dibdib niya. Ano pa ang sinabi mo? Muli ay tanong niya sa kapatid. Well, iyon lang. Hindi rin naman mahaba ang pinag-usapan namin kanina. Pero humingi siya sa akin ng picture mo. Wika ni Rico. Ano? Picture ko? Sabi ni Ronald. Yes, picture mo kanina habang masaya mong kausap si Glessie. And then, I sent it to her. Actually, kapapatay lang niya ng tawag nang makita mo ako ngayon. I'm sure your girl hates you so much now. Lalo pa at aware siya na ex mo si Glessie. Sabi muli ni Rico. Nanlaki ang mga mata ni Ronald. Kung ganoon,
Iyon ang plano ng kapatid ngayon. Ang siraan siya sa nobya niya. Doon siya nakaramdam ng matinding galit. Iniingatan ni Ronald ang nobya niya. Ngunit tinangka nitong sirain siya. Automatikong nagdilim ang kanyang paningin. Akala ni Ronald ay figure of speech lang iyon. Ngunit literal talagang nagdilim ang kanyang paningin. His brother was no longer a human being in his eyes. Tila iso itong maitim at walang specific na hugis sa mga mata niya. Sa sobrang galit ni Ronald, ay sinugod niya ang kapatid at pinatamaan ng kamao sa mukha. Narinig niya ang pagkagulat sa mga katabing mesa. Ngunit walang definite siyang pakialam kung nasaan sila. Galit siya. Galit na galit. Hindi siya papayag na sa pangalawang pagkakataon ay mawala na naman sa kanya ang mahal niya. And then, he heard a woman's voice. "Ronald, stop it! Please, stop it!" Boses iyon ni Glessie. Naramdaman niya ang paghawak ng dalaga sa kanyang mga balikat. Doon siya tila natauhan. Tumingin siya sa paligid. Nasa kanila na ang atensyon ng mga tao sa coffee shop. Tumingin si Ronald Quirico. Pinapahid ng kamay nito ang dugo sa labi. Matalim ang tingin nito sa kanya, ngunit nakangisi pa rin. "How pathetic, Ronald," sabi ni Rico. "Kailan ka pa nananakit sa pampublikong lugar, ha? Have you lost control?" sabi nito. Bumalik ang galit ni Ronald. Lalapitan niya sana ulit ito, pero pinigilan siya ni Glessie. "Ronald, stop. May mga nakatingin sa inyo. Hindi ba pwedeng pag-usapan ninyo ito ng maayos? Baka magkasakitan pa kayo dito," sabi ng dalaga. Nakakaloko ang ngisi na tumingin si Rico sa babae. "E ano naman sa'yo, Glessie? Kung magkasakitan kaming magkapatid, wala ka namang pakialam doon, di ba? Tinuhog mo nga kaming magkapatid para lang dyan sa pangarap mo," sabi ni Rico. "Huwag mong isali sa gulo natin ngayon si Glessie, Rico," sabi ni Ronald. "Bakit, Ronald? Hindi ba kasali naman talaga siya sa gulo na meron tayo sa simula pa lang? Hindi ba siya ang naging dahilan? Hindi ba?" sabi ni Rico. Hindi nakaimik si Ronald. Tama ang sinabi ng kapatid. Pero ayaw niyang madami pa ang dalaga sa problema nila ngayon. Iba na ang sitwasyon ngayon. Sinisiraan siya ni Rico kay Emily. Tahasan itong ginawa iyon at pinamukha pa sa kanya. Nagtagis ang mga bagang niya. Sigurado siya naniwala kaagad si Emily sa sinabi ng kapatid niya. Malamang nga na ganoon. Maaaring iba ang isipin ng nobya sa picture na ipinasa ni Rico. "Sir, may problema po ba rito?" Napatingin si Ronald sa nagsalita. Ang guard pala. Hindi siya sumagot. Nilagpasan niya ito at lumabas siya sa shop. Kinuha niya ang kanyang cellphone. He dialed her mobile number. Nagri-ring naman ang cellphone ng dalaga, ngunit hindi iyon sinasagot. Pumasok si Ronald sa loob ng kotse at pinaandar iyon. Pupunta siya sa hotel na tinutuluyan niya. Hindi pa siya pwedeng umalis sa Cebu dahil sa mahalagang business meeting na ipinunta niya doon. Sa hotel din na tinutuluyan niya sila nagkita ni Glessie. Aksidente lang ang pagkikita nila at hindi iyon plinano. Maybe it was really a coincidence. Dahil bago pa man sila magkita ng dalaga ay nakapag-desisyon na siya na patawarin ito. Yes, napatawad na niya si Glessie. Why should he have hard feelings toward her if he had already found the one for him? He had found the love of his life. The one he was sure to spend forever with. Past is past, sabi nga nila. Kung ano man ang nakaraan, eh dapat na niyang ibuon na lang sa limot. Siguro, tadhana nang mangyari iyon dahil nakilala niya
talaga ang babae na nakalaan para sa kanya. Naalaala niya ang naging pag-uusap nila ni Glessie sa coffee shop. "I should really thank you, Ronald, for forgiving me. I feel so much better now. Parang wala na akong nararamdamang galit. Hindi na ako guguluhin ng konsensya ko sa gabi," sabi ni Glessie. Napangiti siya. "Hindi naman ako habang buhay na magagalit sa iyo, Glessie. Naisip ko rin naman na patawarin ka. Maybe, tama nga sila. Time heals all the pain," sabi ni Ronald. Napabuntong hininga ang dalaga. "I really hope so. Sana, kaya na rin akong mapatawad ni Rico," sabi muli ng dalaga. He did not give a comment. Hindi niya sakop ang desisyon ng kapatid. At isa pa, hindi pa sila nagkakaayos. Bagkos ay lumalala pa nga ang gulong meron sila. Parang tubig na ilang beses nang nagamit ang relasyon nilang magkapatid. Malabo na. "But anyway, kumusta ka na, Ronald? Mas gumagwapo ka yata ngayon ah. And you look so happy now," sabi ni Glessie. Napangiti naman siya. Biglang sumingit sa isip niya ang magandang mukha ni Emily. "Halata nga. So, siya na ba? Siya na ba ang babaeng dadalhin mo sa altar? Yung babae na nakita ko sa grocery store?" Muling sabi ni Glessie. "Siya na nga," sabi ni Ronald. "Really? Well, she's pretty. Really, really pretty. And it looks like she's caring and thoughtful," sabi ni Glessie. Lumawak ang ngiti niya. "Yeah, you're right. She's really caring," sagot niya sa dalaga. "And she had the most sweet lips I had ever tasted." Gusto sana ni Ronald na idagdag. "You're lucky, Ronald. You already found her. Make sure na hindi mo na siya pakakawalan pa. But knowing you, siguradong hindi mo na papakawalan ang girlfriend mo." "Ano nga pala ang pangalan niya?" tanong ni Glessie. "Emily," sagot naman ni Ronald. "Wow, Emily. What a beautiful name. Imbitahin mo ako ha kapag kinasal na kayo. It would be my pleasure kung masasaksihan ko ang kasal mo," sabi muli ni Glessie. "Of course, you really should come," sagot ni Ronald. "Really?" Di makapaniwalang sabi ng dalaga. "Really," sabi muli ni Ronald. "Oh, Ronald, thank you very much." "You're welcome, Glessie. It would also be my pleasure kung pupunta ka sa kasal naming dalawa. Yes, we had a past. Pero yung past na iyon siguro ang nagturo sa ating dalawa kung sino talaga ang tao na para sa atin," sabi niya. "Yes, Ronald, I'm happy na nakita mo na ang babaeng para sa'yo. At sana makita mo na rin ang lalaking para sa'yo. Malay mo, malapit lang sa'yo ang lalaking iyon," sabi muli ni Ronald. Maybe," sabi naman ni Glessie. At nagkatawanan silang dalawa. Nakarating na si Ronald sa hotel nang hindi pa rin sinasagot ni Emily ang kanyang tawag. Nagsimula na siyang mag-alaala. Pinagpapatayan na rin kasi siya nito ng cellphone. Malinaw, nagalit ang nobya sa kanya. And maybe, at the moment, she did not want to see him. May mga nabuo na sigurong konklusyon sa isip nito. Mariin siyang napapikit. Oh God, no! Paulit-ulit niyang tinatawagan si Emily, hoping that she would answer his call. Pero hindi nito ginawa iyon. "Emily, honey, please answer me," sabi ng isip niya. "Oh, Rico, nasaktan ka ba?" Lumapit si Glessie kay Rico. Ngunit, lumayo ang binata sa kanya. Sumunod siya sa parking area. She wanted to check if he was okay. Nag-alala kasi siya dahil si labi pa ito natamaan ng suntok ni Ronald. At nakita niyang nadudugo iyon. Kailangan sigurong madala ito sa klinik. Rico
Ayos ka lang ba? Nag-aala lang sabi ni Glessie. Nakasunod pa rin siya kay Rico, papunta sa kung saan nakapark ang kotse nito. Tumigil ang binata at hinarap siya. Bakit mo ba ako sinusundan? Tanong ni Rico sa kanya. Hindi ito natutuwa. In fact, he looked mad. Rico, I just want to make sure if you're okay. Nakita ko kung paano ka sinuntok ni Ronald. I think, kailangan mong pumunta sa ospital. Saglit itong tumawa. Ngunit hindi naman mukhang natatawa. Ano bang pakialam mo kung nasuntok ako, Glessie? Why do you care about me? Tanong ni Rico. Rico, I'm just... Sabi ni Glessie. Stop! I don't have time for your drama, Glessie. Stop caring about me. Kaya ko ang sarili ko. Namuo ang luha sa mga mata ng dalaga. Bakit ba hindi man lang siya nito pakinggan? Nag-aalala lang naman siya para sa binata. Kahit hindi sabihin ni Rico, ay nararamdaman ni Glessie na nasaktan ito at apektado pa rin. Pumasok si Rico sa loob ng kotse at pinasibad iyon agad. Hindi man lang tumingin ang binata sa gawin niya. Tuluyang tumulo ang kanyang mga luha. Matindi ang pagpipigil ni Rico. Naihinto ang sasakyan. Tumingin siya sa rearview mirror. Nagtagis ang bagang niya nang makita si Glessie na nakatayo pa rin doon at nakatanaw sa papalayong kotse niya. Gusto niyang bumalik kay Glessie. Ngunit bakit niya gagawin iyon? He can't see any reason kung bakit niya kailangan pabilikin ang sasakyan. Nababaliw na ba siya? Hindi pa naman. Hindi niya dapat kalimutan kung sino si Glessie sa nakaraan niya at kung anong klaseng sakit ang idinulot ng dalaga sa kanya. Yes, he cannot forget her, everything about her. He can still remember how she hurt him by leaving him and breaking up with him. Itinigil niya ang sasakyan. Memories of yesterday was still fresh in his mind. Hindi niya nalilimutan iyon. Kahit na nga ang gusto niya ngayon ay si Emily, bumabalik pa rin ang mga alaala kung saan ang kasama niya ay si Glessie. Hinampas ni Rico ang manibela. Shit! Sabi nito. Hindi pwedeng ganoon siya. Hindi pwedeng naapektuhan pa rin siya ng mga nangyari noon. He should forget everything about her. He would not let himself get stuck in the past while his brother had already moved on. He would definitely look pathetic. Hindi alam ni Emily kung ilang oras na siyang umiiyak. Basta, tumulo lang nang tumulo ang luha niya. Masakit ang nararamdaman ng puso niya ngayon. Parang pinipiraso iyon. Parang hinihiwa. Maliwanag na sa kanya kung sino ang nakakausap ng nobyo sa text. Marahil ay nagkaayos na ang mga ito. Baka nga, nagpaplano na si Ronald na balikan ang dalaga. Si Glessie naman talaga ang mahal ni Ronald. Mula noon hanggang ngayon ay ang babaeng iyon pa rin ang itinitibok ng puso ng binata. Kaya lang naman siguro siya pinatulan ni Ronald ay dahil sa kahawig niya ang babae. Naalaala niya siguro si Glessie kapag tinititigan siya. Kaya ganoon na lang siguro ang obsession ng binata sa kanya at ang takot nito na mawala siya. Si Glessie ang mahal ni Ronald, hindi siya. Mapaitan na pangiti si Emily. Pinahid niya ang kanyang mga luha. Wala rin namang mangyayari kung iiyak lang siya ng iiyak. Ang dapat siguro ay matutunan na niya ang salitang move on sa lalong madaling panahon. Dahil kung hindi niya gagawin iyon, ay baka tuluyan na siyang lamunin ng sakit at bighati. Yes, she had to move on. Habang maaga pa. Hindi niya sinasagot ang mga tawag ni Ronald. Tinititigan lang niya ang screen ng cellphone niya. At ilang saglit lang, ay naisip na lang niyang i-off iyon. Hindi pa siya handang kausapin ng binata. She might end up crying while talking to him on the phone. Para lang siyang tanga
na umaasang siya ang mahal ni Ronald. At siya lang ang gusto nitong makasama. Even if the truth was right in front of her, ang sakit pa rin. Ang sakit-sakit lang. Hindi alam ni Emily kung hanggang kailan matatapos ang sakit na nararamdaman niya sa kanyang dibdib. Kung hanggang kailan siya iiyak. Wala siyang ideya. Nagpasa na si Emily ng resignation letter. Iyon ang unang hakbang para makamove on siya kay Ronald. Dapat lang na umalis na siya sa opisina para hindi na muling mag-cruise ang mga landas nilang dalawa. Paggabi lang din niya ginawa ang resignation letter. Pumasok siya ng maaga upang maibigay agad yon sa kanyang boss. Tila nagtataka pa ito. Ngunit sinabi niya na gusto na talaga niyang mag-resign. Ang idinahilan na lang niya ay magsisettle na siya sa probinsya. Sinabi niya na magtatayo siya ng negosyo doon upang masamahan na rin ang kanyang mga magulang. Hinihintay na lang ni Emily ang approval nito dahil gusto na niyang makaalis. Baka kasi maabutan pa siya ni Ronald. Hindi niya alam kung paano haharapin ang nobyo. Mali pala, dating nobyo na niya ang binata kong ituring. Nagulat naman si Flor nang malaman ang pagpasa ni Emily ng resignation letter. Kinumpronta agad siya nito. Hoy, bakit mo ginawa iyon? Ayaw mo na ba rito? Tanong ni Flor sa kanya. Tipid siyang gumiti sa kaibigan. Gusto ko nang mag-resign, sagot niya. Tangi, magpapasa ka ba ng resignation letter kung hindi? Sabi muli ni Flor. Nga naman, gusto ko munang mamahinga, wika niya. Namilog ang mga mata ni Flor. OMG! Mamamatay ka na, girl? Agad-agad? Sabi ni Flor. Loka! Ano ka ba naman? Siyempre, hindi pa. Ang ibig kong sabihin ay gusto ko magpahinga muna mula sa trabaho. Nakaka-pressure na rin kasi minsan, sabi muli ni Emily. Hindi nga, sabi ulit ni Flor. Bakit pa hindi ka makapaniwala? Hindi talaga, friend. Ikaw kasi yung tipo ng tao na dedicated sa trabaho. At ini-enjoy mo lagi ang mga bagay na inaatang sa'yo. Hindi pa nga kita narinig doon na nagreklamo tungkol sa trabaho natin dito. Ikaw yata ang paisi-isi lamang dito sa atin. Kaya imposible na pa-pressure ka na. I think may iba pang dahilan. Mahabang salay sa'yo ni Flor. Tumitig pa si Flor kay Emily. Parang ang tingin na ibinibigay nito sa kanya ay iyong tingin na alam nito kung ano ang problema ang kinakasangkutan niya ngayon. Ang heartbreak na nararanasan niya. Nagkaroon ba kayo ng problema ni Sir Ronald? Maya-maya ay biglang tanong ni Flor. Umiwas siya ng tingin. Emily, Flor, I don't know if it's time for me to answer that. Sagot ni Emily. Bakit naman? Bumuntong hininga siya. Hindi pa siya handang magkwento. Siguro, kapag nakamove on na siya at handa nang sabihin kung ano ang nangyari, ay baka makapagkwento na siya. But, not now. Sariwa pa rin ang sakit at pait na nararamdaman niya sa dibdib. Sige, okay lang kung hindi mo sasagutin ang tanong ko ngayon. Handa akong maghintay kung kailan. Basta, i-text mo ako lagi, ha? Alam mo naman ang number ko. Saka, magkita-kita tayo. Pag may time ka, Starbucks tayo. Basta ikaw ba ang manilibre sa akin? Sabi pa ni Flor. Natawa si Emily at niyakap niya ito. Salamat, Flor. Isa iyon sa mamimiss niya sa oras na mawala na talaga siya sa kumpanya. Namimiss niya ang mga araw na kausap niya si Flor at karamay sa mga problema sa office. Namasa ang kanyang mga mata. Si Flor na ang kumalas ng yakap sa kanya. Pinahid nito ang tumulong luha sa kanyang mga mata. Ang drama ko lang, sabi ni Emily at bahagyang dumistansya. Tumawa naman si Flor. Ayos lang yon. Bigla,
sa isang parte ng opisina ay humahango sa dumating si Josh. Sa kanya agad ito pumunta. Emily! Parang takot at takot ito. Ano? Tanong naman niya dito. May kasalanan pa nga pala sa kanya ang beking ito. Kung kani-kanino, ipinamimigay ang numero niya. Dapat ay masermonan muna niya ito bago siya mawala sa opisinang iyon. Si Sir Ronald, sabi ni Josh. Parang biglang bumilis ang pintig ng puso ni Emily pagkarinig sa pangalan ng binata. Lagi nilang bang bibilis ang tibok ng puso niya tuwing maririnig ang pangalan ng binata. Paano siya makaka-move on kapag ganoon? Ano ang meron sa kanya? Tanong ni Emily. Pinapupunta ka niya sa office, sabi muli ni Josh. Kinabahan siya. Bakit daw? Ewan ko. Basta, pinapupunta ka eh. Gusto ka yatang makausap, sabi muli ni Josh. Sabihin mo, sa ibang araw na lang kami mag-usap. May inaasikaso ako ngayon, sagot ni Emily. Pumihit siya patalikod. Emily, kailangan mong pumunta sa office niya. Kasi ano? Sisisantihin daw niya ako kapag hindi kita napapunta sa opisina niya, sabi muli ni Josh. Napakunot noo si Emily. Ano? Sabi niya. Totoo. Kaya please, please lang Emily, pumunta ka na ngayon sa office niya. Kasi kapag hindi ka pumunta doon, ako naman ang malalagay sa alanganin. Mawawalan ako ng trabaho nung wala sa oras. Parang awa mo na Emily, please. Pagsusumamo ni Josh. Pumunta si Emily sa private office ni Ronald. Kahit na hindi niya gustong makita ang binata, ay napilitan siyang puntahan ito sa opisina. Naaawa kasi siya kay Josh. Nadamay pa ito. Baka nga naman, biglang masisante ang kasama at mawala ng trabaho. Konsensya niya pa rin kapag nawalan ito ng hanap buhay. Nakatalikod si Ronald nang madat na niya. Dahilan upang magkaroon siya ng chance ang matitigan ang malapad na likuran ng binata. Hindi niya mapigil ang mabasa ng luha ang mga mata niya habang ginagawa iyon. She would surely miss him kapag naghiwalay na sila. Mamimiss niya ang lahat-lahat kay Ronald. Ang lahat ng mga araw na magkasama sila. Ang mga gabi na kumakain sila ng sabay. Namamasyal at nagkukwentuhan. Mamimiss niya ang mga kakornihan ng binata. Ang pagsasabi nito ng I love you. Ang kakulitan nito. Lalo na ang unang gabi na nakilala niya si Ronald. Ito ang lalaking dumamay sa kanya noong durog na durog ang puso niya. Ito ang nagturo sa kanya kung paano makapag-move on agad kay Hector. Si Ronald ang sumalo sa kanyang pagkahulog. Hinding-hindi niya malilimutan iyon. Siguro ay tatanda siyang dalaga kapag nagkahiwalay na sila ni Ronald. Dahil ito lang ang lalaking itinitubok ng puso niya at mamahalin sa buong buhay niya. Corny man sigurong pakinggan, but she cannot live without him. Pero kailangan niyang pakawalan ng binata dahil hindi naman siya ang tunay na babaeng mahal nito. He was in love with somebody else, not with her. Bakit ka magre-resign? Napakurap si Emily na bigla sa unang tanong ni Ronald. Paano mong nalaman? Tanong ng dalaga. Humarap ang binata sa kanya at tumitig. Sinabi sa akin ng head ninyo, sabi ni Ronald. Napalunok siya at iniiwas ang mga mata. Ayaw niyang makita ni Ronald ang pamumula ng mga mata niya. Oo, magre-resign na nga ako, sabi ni Emily. Bakit? Tanong ng binata. Gusto ko nang magpahinga sa pagtatrabaho. Naisip ko, magtatayo na lang ako ng negosyo sa probinsya, sagot niya dito.
Hindi umimik si Ronald. Tumitiglag ang lalaki sa kanya. Bakit ba ganoon na lang ito makatitig? Parang gusto siyang tunawin sa klase ng titig nito. At hindi niya makayanan iyon. Maya-maya ay lumapit si Ronald sa kanya. Napahakbang si Emily paurong. Huwag kang lumayo, wika ng binata. Maotoridad ang boses ni Ronald. Kaya napatigil si Emily sa pag-urong. Nakaramdam siya ng panginginig ng tuhod. Akin na ang cellphone mo, sabi ni Ronald. Napatingin siya sa binata. Bakit? Tanong niya. Basta, ibigay mo sa akin ang cellphone mo. Utos muli nito. Hindi na nagawang umangal ni Emily. Parang sunod-sunura na lang siya na basta ibinigay ang cellphone sa binata. He scanned her cellphone. Nagpipindot ito at parang may mga mensaheng binasa sa kanyang cellphone. Ididilit ko ng lahat ang message ni Rico dito, sabi ni Ronald. Pagkatapos ay ibinigay na sa kanya ang cellphone. Sasabihin ko na rin na ipapa-approve na ang resignation mo, sabi muli nito. Sige, salamat, sagot niya sa pinata. Parang ang sakit marinig nang sinabi nito. Gusto na rin siguro ni Ronald na hindi na siya makita pa. Siguro nga ay nagkabalikan na sila ni Glessy. Pinigilan ni Emily ang pag-agos ng luha sa kanyang mga pisngi. Pero hindi yata talaga mapigilan iyon. Umagos na ang mga luha sa pisngi niya. Lumapit pang binata at itinaas ang kamay sa pisngi niya. Napapikit si Emily sa hatid na init ng kamay nito. Naramdaman niya na pinahid ni Ronald ang mga luhang tumulo sa kanyang pisngi. Napapikit siya. Mabuti naman at nais pong mag-resign dito, sabi muli ni Ronald. Lalo siyang napapikit at bumilis pa ang pagdali ng mga luha niya. Why are you hurting me like this, Ronald? Gusto sana niyang itanong. Dahil ang sakit-sakit. Ang sakit-sakit ng sugat na nararamdaman niya sa kanyang puso. Iyon na yata ang pinakamasakit na heartbreak na naramdaman niya. Mas masakit pa sa heartbreak na naramdaman niya ng pagtaksilan siya ni Hector. Dahil kapag hindi ka na nag-o-opisina, mas madali na nating maaayos ang kasal natin. Magiging may bahay na lang kita at ako na lang ang pagtutuunan mo ng buong pansin at atensyon. Bigla ay sabi ni Ronald. Nagtatakang napatitig si Emily dito. Bigla rin siyang naguluhan. Ano ang sinabi nito? Kasal? May bahay? It took a while before she realized what he just said. Siya naman ang hindi makapaniwala. Totoo ba ang narinig niya? Totoo ang narinig mo, honey, sabi ni Ronald na parang nabasa kung ano ang nasa isip niya. Magpapakasal pa rin tayo. Ikaw at ako ay magiging mag-asawa at tayo pa rin hanggang sa huli. Madamdaming sabi ni Ronald. Napalunok si Emily. Ikinurap-urap pa niya ang mga mata na parang hindi makapaniwala. Kung nananaginip lang siya, ay ayaw na niyang magising. This was a very beautiful dream that she did not want to wake up from. Pero akala ko, sabi niya, anong akala mo? Si Glessy pa rin ang mahal ko? Saglit na tumawa si Ronald. That's not true, honey. Hindi totoong mahal ko pa rin siya. Oo, minahal ko siya. Pero kung tatanungin mo ako kung sinong mahal ko, ikaw pa rin ang sagot ko. Ikaw pa rin ang mahal ko, sabi muli ni Ronald. Pero bakit nakita kayo ni Rico sa Cebu na magkasama? Tanong niya rito. Nagkita lang kami doon. Hindi ko plinano iyon. Ibang bagay ang ipinunta ko doon at hindi siya. Nagkataon lang na nag-cross ang landas naming dalawa. By the way, napatawad ko na si Glessy. Hindi ko na kaya maging kimpa ng galit sa dibdib ko. Kung pwede naman ako magpatawad,
Why not? Sabi muli ng binata. Hindi ko na kayang mabuhay sa nakaraan. Hindi ko na kayang magtanim ng galit. Lalo na ngayon, nahanap ko na kung sino talaga ang para sa akin. I am in love with you, the future, Mrs. Ronald Alejo. I want you to know that you're the only woman I love. Gusto kong itatak mo iyan sa isip mo dahil ayokong maulit pa ang mangyayari dapat ngayon. Ang takasan ako, sabi pa ulit ni Ronald. Tumitig ito sa kanya ng may pagmamahal. Naintindihan ni Emily ang sinabi ng binata. At tama ang ginawa nito. Pero may gusto pa siyang linawin. Gusto ko lang malaman, bakit mo ba ako nagustuhan? Tanong ni Emily. Tumawa ang binata at tumitig sa kanya ng may pagmamahal sa mga mata. Bakit nga ba? Ewan ko rin. Basta, naramdaman ko na lang na tumibok ulit ang puso ko habang pinapanood kong umiinom ka noon at naglalasing. Oo, nagandahan ako sa'yo. Pero hindi lang iyon ang nakita ko sa'yo, sabi ni Ronald. Ano pa? Tanong ni Emily. Nakita kong madali kang mahalin at hindi ko na alam kung ano pa ang iba kong nakita sa'yo. Basta isang araw, nagising na lang akong patay na ako sa'yo. You captured my heart, honey. Wala na akong iba pang masabi, sabi ulit ni Ronald. Napakagatlabi si Emily. Hindi na napigilan ang pagbuhos ng damdamin. Napaluha siya sa sobrang kagalakan. Niyakap siya ni Ronald ang mahigpit. Eh ako, mahal mo pa rin ba ako? Tanong nito. Oo, at nasaktan ako nang sabihin sa akin ni Rico na mahal mo pa rin si Glessie. Sa susunod, huwag ka nang makikinig sa kanya, sabi ni Ronald. Hindi pa rin ba kayo nagkakaayos? Tanong ni Emily. Hindi pa, honey. Dapat, bago tayo ikasal, maayos na kayo. Ayaw kong mailang sa kanya dahil kapatid mo siya. Dapat magmahalan kayong magkapatid. Buti pa si Rona, mabait, sabi ni Emily. Napangiti si Ronald. Hayaan mo, aayusin ko na ang tungkol sa amin. Sa ngayon, may ibibigay ako sa'yo. May kinuha si Ronald sa bulsa at inaabot kay Emily. Inside the box was the most beautiful engagement ring she had ever seen. Ronald, nasambit niya. Nagniningning ang mga mata na tumitig siya sa mukha ng binata. He smiled at her and kissed her lips tenderly. Kinuha nito ang singsing sa maliit na box at inilagay sa palasingsingan niya. You like it? Tanong nito. Of course, sagot naman ni Emily. So, ibig bang sabihin nito, hindi ka na makikipaghiwalay sa akin? I knew you would do that. Huwag mo nang itanggi, sabi muli ni Ronald. Napangiti si Emily. Hindi na, at hindi ko rin naman gagawin iyon dahil ako lang din naman ang masasaktan. Pareho lang din naman tayong maghihirap ang kalooban, sabi muli ng dalaga. Good girl. He kissed her again. Hinawakan siya ng binata sa baywang at walang sabi-sabing binuhat at ipinatong sa ibabaw ng executive table. He kissed her again. Nalalanghap ni Emily ang pabango ng binata. Napahawak siya sa matipunong balikat nito at tinugon ang halik nito. Mainit na naman ang ulo ni Rico. Mula nang huli silang magkita ni Glessie, ay dumalas na ang pag-init ng ulo niya. Sa init ng ulo, ay lagi niyang napagbubuntunan ng galit ang sekretarya niya. Sir Rico, hindi ko pa po natatapos ang presentation na pinapatapos ninyo eh. Sorry po, sabi ng sekretarya. What? Hanggang ngayon? Hindi mo pa rin natatapos? Anong klase kang sekretarya? I gave you 1 week to finish the presentation, sabi ni Rico. Iyon na nga po, sir.
1 week ang ibinigay ninyo sa akin. Eh nakaka 3 days pa lang naman po mula nang ibigay ninyo ang work sa akin. Sagot ang sekretarya niya. Natigilan si Rico at napatitig sa mukha nito. 3 days pa lang? Opo sir, kaya may 2 days pa po. Wala pa pong 1 week. Sagot naman ang sekretarya niya. Napakamot siya sa batok, ngunit walang sinabi. Pinalabas na lang ulit niya ang sekretarya at sinabing ipagpatuloy na ulit nito ang ginagawa. Pero maya-maya ay bumalik ito. Ano na naman? Wika ni Rico. Mukhang kinikilig ito, parang nakakita ng artista. Napakunot noo siya. Sir Rico, may naghahanap po sa inyo. Ang ganda pa ng ngiting nakapaskil sa mukha nito. Sino? Tanong niya. Kapatid niyo po. Sagot nito. Si Rona? Muling tanong ni Rico. Hindi po sir. Si Sir Ronald. Nandoon po siya sa labas. Ang gwapo po niya. Nakakalaglag panty. Piliang sabi ng sekretarya. Tumikhim si Rico. Umangat ang isang kilay niya. So, ano raw ang kailangan niya? Gusto raw po niya kayong makausap. Ngunit biglang bumukas ang pinto at mula doon ay pumasok ang kanyang kapatid. Napaismid siya. Ano ang ginagawa nito sa opisina niya? Sige, iwan mo na muna kami, miss. Sabi ni Ronald sa sekretarya. Ngiti-ngiti naman na sumunod ang babae. Kahit kailan talaga, malakas ang dating nito sa mga babae. Sabi ng isang bahagi ng isip ni Rico. What do you want, Ronald? Tanong ni Rico nang lumapit ang kapatid at tumupo sa silyang kaharap niya. Naalaala niya ang ginawa niya sa kapatid at sa nobya nito. Ang pagpapadala niya ng litrato na kuha sa coffee shop kung saan magkasama si Ronald at Glessie. Hindi kaya itutuloy nito ang pagsuntok sa kanya na natigil lang naman dahil sa pag-awat ni Glessie. Susuntukin mo ba ulit ako? Kung iyon ang ipinunta mo, then you're out of luck. Nandito ka sa teritoryo ko, kaya hindi mo ako masasaktan, sabi ni Rico. Tumaas ang sulok ng labi ni Ronald. No, I wouldn't do that. Well, I'm sorry about that, brother. Hindi ko lang napigilan ang sarili ko. Nadala lang ako sa galit, sabi ni Ronald. Nagulat si Rico. Ito pa ngayon ang humihingi ng tawad sa kanya. Hindi ba dapat ay galit pa rin ito sa kanya dahil tinangka niyang sirain ang relasyon nito at ni Emily? Is something wrong? Bakit mo sinasabi iyan? Umamatay ka na ba, Ronald? Maya-maya ay tanong ni Rico. No. Gusto mo na ba talaga akong mamatay? Sabi ni Ronald. Umangat ang isang kilay ni Rico. Let me think. Kung mamamatay ka, wala na akong karibal kay Emily. Mapapadali na maging akin siya. But there's no thrill. Kaya dapat mabuhay ka pa. Sabi muli ni Rico. Tumawa naman ito. You're really impossible, Rico. Sabi ni Ronald. Napakunot noo siya. Why are you laughing? Tanong niya sa kapatid. Teka, parang may hindi talaga tama sa nangyayari. Nothing, brother. I just came here to ask for your forgiveness. Sabi ni Ronald. What? Gulat na sabi ni Rico. Alam ko hindi pa rin tayo okay ngayon. Our relationship as brothers is not okay. We're not okay. Pero gusto ko na sanang maayos kung anumang pagkakalabuan sa pagitan natin, Rico. I want my brother back. Gusto kong ibalik ang samahan natin bilang magkapatid. Tanda mo pa ba? Noong mga bata pa lang tayo, ang hilig nating maglaro ng yoyo. Kapag nasa probinsya tayo, lagi tayong gumagawa ng saranggola at pinapalipad natin iyon. Tapos, kapag nasa dagat,
ay nagpapaunahan tayo sa paglangoy. Patuloy ni Ronald. Why are you saying these things now, Ronald? Tanong ni Rico. Ikakasal na ako. Gusto ko bago kami magpakasal ni Emily, ay maayos na ang hindi natin pagkakaunawaan sa isa't isa. Bubuo na ako ng pamilya ko. Sana, bago ako maging isang ama, sa mga magiging anak namin ni Emily, ay wala nang galit sa pagitan natin. I want to raise my kids na may tatawagin silang Tito Rico. Pwede ba? Pwede bang ayusin na natin ito? Kahit para kay Emily na lang. Mahabang paliwanag ni Ronald. Hindi si Rico ang tipo ng lalaki na madaling napupukaw ang emosyon. But at that moment, ay naramdaman na lang niya ang pamamasa ng mga mata. His heart melted upon hearing his brother's word. Tama ito. Bubuo na ito ng pamilya at ayaw niyang ipagdamot ang bagay na hinihingi nito. Ronald, I don't know, but hindi ba ako ang dapat na humingi sa iyo ng tawad? I mean, marami akong nagawang hindi maganda sa iyo, sabi ni Rico. Wala na sa akin iyon, Rico. Ang gusto ko lang ngayon ay magkaayos na tayo, bro. Ngumiti siya. May isa muna akong kondisyon bago ang lahat, sabi naman ni Rico. Ano iyon? Tanong ni Ronald. Can I hug my brother? Sabi ni Rico. Nagkaayos sina Ronald and Rico. The two brothers were back to being close. Natuwa si Emily nang ibalita iyon sa kanya ni Ronald. Napanatag na ang loob niya. Sa araw ng kanyang kasal, ay masayang masaya siya. Pakiramdam niya ay naitama na ang lahat ng mali sa paligid. She felt so happy at the moment. Simple lang ang kasal niya. Isang garden wedding na dinaluhan ng ilang mga kamag-anak at mga kaibigan nila ni Ronald. Natuwa siya nang makitang dumalo si Flor at kasama nito si Josh. Nakangiting kumaway sa kanya si Flor. Maya-maya ay pupuntahan agad niya ito para pasalamatan. Her sister Lizelle and Hector also came. Kasama pa nga ang ilang pinsan niya. At kahit naman buntis ang kanyang kapatid, ay maganda pa rin ito. Hindi pa rin naman talaga ito magpapahuli sa pagandahan. Pumunta rin sa kasal nila si Klesi. Ina-expect na niya ang pagdating ng dating nobya ni Ronald. Wala siyang nararamdamang insecurity nang makita ang modelo. Actually, may napansin nga siya eh. Hindi lang ito sa kanilang dalawa ni Ronald nakatingin. Parang mas nakatitig pa ito sa best man nila. Siyempre, sino pa ba? Si Rico. At napansin rin niyang nakatingin sa babae si Rico. Napangiti na lang si Emily. She smelled something romance. Hindi lang niya naaamoy. Nararamdaman pa niya sa atmosphere. Abot ay nga ang ngiti na ngiti ni Ronald habang hinihintay siya sa altar. There was so much love written on his face. Hindi niya mapigilan ang mabasa ang mga mata. Pinigilan pa niya ang mapaiyak. Baka kasi masira ang kanyang makeup. Oh, honey, please don't cry. Pakakasalan na naman kita ah, sabi ni Ronald. Loko, these are tears of joy. Hindi ko lang makontrol, sabi naman ni Emily. Napangiti si Ronald. I know, honey, and I love you, sabi ng binata. I love you too, sabi naman ni Emily. Maya-maya pa, ay nagpapalitan na sila ng vows. Habang ginagawa iyon, ay nakatitig si Emily sa mga mata ni Ronald. Sinasabi pa lang ng binata, ay alam na niya ang tunay na nararamdaman nito habang nakatingin siya sa mga mata nito. She can always read the love in his eyes. With all my heart, I will always love you, Emily. And I will always do love you too, Ronald. Seryoso ding sabi ni Emily. After that, their wedding song played dramatically as their lips met.
Isang linggo, pagkatapos ng kasal nila ni Ronald, ay nanganak naman ang kanyang ate Lizelle ng isang cute at healthy baby girl. Kinuha silang mag-asawa ng mga ito bilang pangalawang magulang ng mga anak ng mga ito na si baby Lisette. Pagkalipas ng isang buwan, ay naglihi na rin si Emily. Walang pagsidla ng tuwa si Ronald. Sa wakas, ay magiging isa na silang pamilya. At pinapangako niya na wala nang makakaagaw pa sa kanyang asawa kahit na sino. Ibibigay niya sa mga ito ang kanyang pagmamahal, pag-aaruga, at ipapakita niya na hindi nagkamali si Emily na siya ang pinili nitong makasama habang buhay. Dito na po nagtatapos ang kwento na Emily at Ronald na pinamagatang Heartache. Sana po ay naibigan ninyo ang kanilang kwento ng pag-ibig. Samahan niyo po muli ako sa panibagong kwento na ibabahagi ko sa inyo. Maraming salamat po. God bless everyone!